Andres, wala ka pang balak umuwi? Ha? Nandamag pa sa tagawid na. Sapa pa'y. Bibigyan kita ng kapangyarihan pag dito ka lang. Tumingin ka sa taas, andito ako. Samantalang hindi mo ako nakikita ngayon. Diyan ka lang, Andres, huwag kang gagalaw. Ayan, bawa pa ako. Bak! Ching ching ching! Kananano ka di cellphone ka. Uy! Pasalubong ate ka na. Sure na kapsina. Ano nga di op. What? Ito man eh. Ate ah! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay na, si kapay ti madukutan. Adi tupay tao, madi madukutang agasawa. Sa lahaji ka, sakti mangisurong ka, magigimang ka, pamenta ka sila kaldingan. Kami do mga kalding kita. Madi karon makasawa lang nga. May ba amlat diskartina ajay. Makabibisi mo kami kasi diyan, di mo lang makasasawan, lakayon. Ano na, damdam mo, mangdakat talibak, makaratag pag na, sige ah. Bakit kasi nakikialam ka doon? Buhay niya yan. Kamasiksikura ka raw. Pati barbas na may expire, madi na pinagamit, madi na pinyasa. Ay, apo. Nyala pa mapansin mo kinibaak. Makasawan tulat tajay. Sayang di barbas na. Ang galit tigan. Di na pinayasa. Bakit niyo ba pinag-uusapan si Baak ko? Native nga manok. Adagayam ti ko ah. Aji ko adobo nga namaga nga dasili na. Pau, karot wa ka di boy. Pero tanong maibamit, adobo nga dasabaw na. Adobo nga sa baw na, madingatan na lang siya ajay. Tanong dati ugupim no mabartik ta. Mabalin siguro ajay. Wan, kadun talalayanan. Ngimay kanyam lang ay kanya kiko. Awan layana. Uy, Hindi po naglangsita sa nga o dyan, hindi ko ma di boy. iigisam may Igisa kay kanyak. Ay kanyam. madikit may gisa eh. Ling tamlat da. Adobo. Adobo. Adobo, igigisa di boy. Tano ka. Naimas, tig, pulutan. Adobo nga to ikam sabaw na. Abay madim magigets. Ay, wan, sige, sige. Uri, maka duwa din talang yan. Mabali na dyan. Uy, nari tagay sa ata na. Madino ka. Tayo man dapat naman minsan eh. Awan na. Ito no, maminsan taman no. Agsuble man na niya. Mm. Ay, mong gayam. Ang bati ko pasalubong ko kanyam. Da, Yes. Pili. sili. Pili ah. Sili. Bicol na nabanam. Sili. Nagado silit to, pili tawan. Da, dakichin ko jay, sili. Ay. Bicol nakakabel. Oo, kanyak may isa. Tano dam remembrance ko kanyam. Ta ikabil mo no kadya po unti silim, ta sigurado ajay. Nabunga. Madi nga mao ng bunga. Baka no kanang kalday. Madi da kanin na day. Madi ah. Bakit kami ti sili? Dala tabunga na. Oh. Aping ikabel ko dyan no tinakaw da nga eh. Di awanan. Inungtan na kon. Nagtanga mo di magtakaw dyan, alang nga di gamitin na panggisana kay. Plastic ma dyan. Madi ko souvenir aja di ba? Ay souvenir ya. O sabi nagapon na mano biyajay 18 hours as jay. Tapos mahalala to sa balay tapos dapat ko isip ko ayay dahil intid mo. Ba ako. Andres, nagmo ajay. Siguro the something tagi nga duwan. Something ibagbagan. Something na ipapaanain. Patago nga relasyon. Oh. Something patagaw na relasyon. Oh, dati duldulin tan. Something ngayon. May something kami niya, Tagalog na. Sometimes we. Hindi kalmali damang mo akin ni kunyang diyan mo lang mo adi something. Kunyang ano pang Tagalog ng kuan something. Fine. Bagaman bunyang. Parang may kakaiba. Ganun yung something. Kuna akong gawin. Sakto da G-isip ko. Siguro Andres. Dakwada, duldulin da kita. No, di ka na. Bye. Iba ka na kanya ibakatan. Nangyari da? Pati amog didudulin na garaw. Iba ka na kanya. Ay, jay. Di kay kaiso na. Di ibig sabihin, di na panda nga duduwa. Baka kuamot tayo. Mansaridan. Siya ti pagdamdamagam na tarot kasangom na garaw din. Di damagam suna ka pa siya pagdamdamagam diyan mo nakasuro jay. Bunyang, baka kayo naman na. Hindi nyo sinasabi. Pa nakamaman nga nagapok dyan.
Social media. Ay, stalker. Kasi siyempre ka nakakuha ka to, nakanotep ka to, basta no, baak, ching ching ching, kanano ka di cellphone ka. Uy, kasalubong ate ka na. Siguro nagabsinak. Ano nga di op. Ay, kasdaya. Oy. Narumaraon, pasalubong 30 pa naman. Kailangan mo, napangkagurod Lakay dyan. kan. Ito Na? kailangan pati kasday mo. Ubingak pa eh. Pagpatubo pala jurmot ka. Wala, nagpatubo ko kahit. Bakit naman? Kahit ko eh. Gatal-garod. Kita mo? Good. Kita mo na eh. Ate kasano nga eh. Nyaurasain. Gali ka. Ta pangkotelo na di manukain. Nay. Galas 4 bay. Parparay na tingiwatan. Si Kamit. Basta agawid ka, inom te ibagbagam. Ay kumamit pag siya atin kaya mo ni, mamuma mo lang ang gininumin. Kunwari ka pa mo. Kita man talapayag mo na eh. Kanatamatam na eh. Gisisa mo yun. Nakangaglang arak. Kaya din. Ay apo. Sikag, bagbagaw. Awan. Nadiyak ka mamatay. Ate, mit, mang dimdemonyo man eh. Nakaululuimik lang ako tilubong ko to. Nagpulot pa lang na eh. Anda, ma-heat stroke ta pa ita. Kainom arak. Ay, jeta ginom kapudutan. Jeta mo linong, di siro mangga, dakalapaw na, nalamis di danom mo. Kasano ko ma-stroke? Ha? Nalaing ka nga talaga ya. Boy, manmuno lang agawid. Kung na-miss ka, kapag bigyan na ko na. Kaya ka mga anamays. O mo nagbalaw tarupam. Sulat tamit latang iso. Anjo kol malata. Lapad pa yata ko amon eh. Ta landingan tiro plano ta. Muging mo. Secret. Walang clue. Nagadulakit nga mumutan, pasikre-sikret ka ba? Mamamin tumot lang, nagado ka maratis si Tuente aw. Supay hindi maritis to yan tayo, dagdagan pa yun ako yung istorya. O nyaman ti duldulin nyaw, proud kami pa ya. Kapay, sika lang ate proud, mati siya. Ay kamakadya, best friend mo ta makasawan ni nusuda man. Sakto la proud na ibaga natin pay sound. Nga sudan. Way, na umamin na nga duwa. Sa amin na lang yon. Wala na kayo doon. Nya, wala na kayong ibang tatanungan? O pala na dapat ka na damaga, total kasi kamo natin sa unga sa udita. Awan ti tabaho ka. O wala na daw. Mo lang ata. Amo ka ta. O wala na daw. Wala na pala kayong tatanungin eh. Sige, dyan na kayo. Mauna na ako. Huwag niya, mamaya ka na umuwi. Ha? Bakit na naman? May papagawa sana ako. Ano? Picturean mo nga kami dito ni Planet Sigurado kayo? Oo nga Hindi na. At cellphone yung arod na eh. Sige na, pasuyo. Sigurado ka? Wan, kaya ko makita picture tataw. Nagpakita nga alya dito likod ta. Kasi kanya mabubuyak ka. Picture ta ka na, maalam mo lagi dyan alya. Sige. Magbilang ka Okay. Turnos kayo ani. Okay, 1, 2. Okay, nagpangit may tapos yun. Lalingan nyo ni, sabay. Geng garo di, geng. Okay. 1, 2, 3. Sabay. Sabay. Ajay, inungo kayo, madiyo kayat? Ang naman to, ani, makita mo nung Sige ka Rod. 1, 2, 3. Nakatalo kayo. Sabay. Sigurado. Okay. 1, 2, 3. Ayaw. Naggagalas tapos Camera. tuyo na yan. Salamat. Kita nyo ni, naggagalas. Ako mo nagpakita ni. Ako mo ni. Kunong dalaya. Rabi ka raw nalawag, mabutang din alya nalawag. Pwede may baga. Mamayang gabi. Balik ka. Balik ka. Ikaw ulit magpicture. Maganda yung kuha mo Kuhang-kuha Galing mag-camera no. Pero sana sinabihan mo naman ako. Nag-iisip tamay na eh. Hindi naman binaga mo ni. Makikita mo dyan may sala. Ewan na eh. Delete mo na lang daw. Mamayang gabi Balik ka. Maganda yung kuha mo Para mag-trending tayo kung may makukuha. O sige, pwede ka na mo Okay. Sige, saka yun. Ingat ka Dres. Manakon. Madati rin nakon.
Sungsong karakon. Tsaka itiyang kong kiwa-kiwar na eh. Sila dahil kaya narumwar. Siya, agpambar ka man mabuton ka lang ko na ma. Maday! Nakabutan ko mo. Ay, po. Kaya kita ati, lakayan, mabuton pa lang mo at alyaman. Tingal daw, dahil nagpakita mo tayo. Maria ko si. Yes, para tumambay, kinagawid mo ito. Nag-press ko ni. Andres, wala ka pang balak umuwi. Ha? Nandamag pa sa tagawid na. Sapa pa'y. Bibigyan kita ng kapangyarihan pag dito ka lang. Tumingin ka sa taas, andito ako. Samantalang hindi mo ako nakikita ngayon. Diyan ka lang, Andres. Huwag kang gagalaw. Ayan, bawa pa ako, Andres. Sa banak, mati ka diyoy. Andres! Bumalik ka dito! Huwag kang mag-ala! Habulin kita, Andres! Ayan na ako! Ayan! Sige. Nya kamot din. Ano iram-raman natin rupan? Basta importante na miss ka. Tan, tagi naman. Mabalin nga damdama ba site? Palamisan ti pa ba si tati tiyempo na eh. Nagbara pa lang arod na eh. Taman eh. Ay pag nantapay kami ah. Uy, pinagpudot ito taltalunan. Nakuha na tayo. Ay, nga tayo. Talaga payong na, nyamata payong mo, dapat puso-puso na. Eh, siyempre. Nagtaktakawa man natin. May bagbagan na tinako ko. Mata napidot ko lang. Pidot nga, ko bagay babae ato ni, danagan na ni. Parot. Paro, madya. Siyempre, aji brand natin, boy. Ay, O, brand nuno ka tamata. No, si Mirok ka, napangkadi ka pudutan, di naglamies. O, iya pa nakadi na lamies nga pag ginuman. O, Awanti ko na ata, blower na. blower. Ako may budget ko eh. Medyo pindutin ito the blower na ito eh. Tapos kitnan kita dati agpusit nga danom. Danong? Ako may budget ko garaw, tunong ka parami Aji ti taktatay. katang nga payo, aji ti usot atta. Dadya niya? Ada. Kaya siya burati pudot nan. Madigar tayo nila ako na kanya, di ko ah. Nagkatanga ka tayo. At dapat mo gamit bago nga arrival. Madi na nga imbagbaga. Ato yung gayam ti inted na kanyak. Awan na gito eh. Puro madiwa mo ti new arrival. Ayun niya, di gamit ti usot at tayo, di matutudo. Ay, matutudot. Tagpudo tayo, da blower na. Ada rumrumar nga danom-danom na. Dapat aji dati kaslais no nga bumababa. Baglaki din tayong bagamon boy. Mabaling kisubli atoy. Ha? Naman minsan nagbuya kami ti balita. Tano maka sunod ka no ka. Trending. Uy. Balita? Uy. Bibuya mga madi magpakita yung cellphone ka. Puro mat brand ti. Arak ti magkit. May parang. Yan. Intan ah. Umula ko amit tin eh. Nakamulong lang ka lang. Damdaman, napasmapay ta. Ngiwa mo to eh. Kaya ma-stroke ka. Intan. Ay, gamit yung cellphone mo. Niya mga tingatao na yun. Ulimit it out. Maka-boring to, Intan. Natan na po. Guri ka pa yung ni. Okay sa ba? I'm sorry. Gago nga talaga. Sorry. Guri ka pa yung katati ka maputunta. Reklamador ka eh. Gramador. Ira ka po mata.